exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kamay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong lignaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbanggal daw bigat kada kayo amin apo, mabigya kabosan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal, nasari balita isyon komentaryo ni Pakarad Sari Matuan, Litnay Balay! Siyempre nakalot na nakantabay lalangula. Sari magtarion kapaborito RJ Jimenez, always at your service. Tansay magtarilingkor magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at siyempre technical side, the only one, say alunlunag, Engineer Nixon Dakal. Agaw lang na Miyerkules nata na tatong talagagik, petsa 3 at bulan na Setyembre taon 2025.
Wala tila at bermats. Siguradon ang betul lay panaon. Siguradon betul lay panaon. Pero jad Pilipinas, ang petaputang iray balita. Pero antes sayon laon irarata na ang petaputang iran balita at ating tanagagik papanunot ti lalabat at saray motorista tani antayo walay palapag natan na PNP Highway Patrol Group untan mat na sa Metropolitan Manila Development Authority yatim magay so bilang nasaray na andid bilay lapod aksidente at motorsiklo nang yutan nan kapigan nan karuman walay adalanan mi nan kapabrito RJ ditan na taytay namanat amay tumay tawag dad saya ay akumkumpil yung motor single yung motor at atong tanagagik akumkumpil antaman na sa agawa palbangon tuman karuman walay nan banggaan yung motor tan tricycle sugatan iran parihas pero mas grabe susugat to may akam motor sugat sulo to agagik manterterter so ang balbalangan dala panengneng kukumod si kayo pero dila takagkabwasan agauntan so panunod tilabat wag kayong nagmamadali sa pag-uwi at sa pagpasok sa trabaho tapyan jaruntan arawi kayo disgrasya nasa 36% sa road crashes sangkot ang motorsiklo noong 2023 mas mataas ito sa 29% noong 2017 sa Metro Manila alone 76% so fatal collisions anan imbo naglabat ya taon lapod motorsiklo at atang tanagagig singanon ni man kalugan na ka jeep taong pipiragla at kawanan linmosop sa sakya motor ay daw-dawit daw-dawit ya kinalawit ng kamatayan sa kwanto ng Elvina Medina, spokesperson na sa National Coalition for Safe Philippines, this is no longer just a road safety issue. It's a national public health emergency. Bakit kaya public health emergency? Siyempre, akin tasiri na ma-plus kayo man pabatik. Singa kayo atapis. Agauntan. Kanyan siguro. Walay pikabyangan to health emergency. Ay, agi. Natan, tapen na resolbaya. Naiwasan so idakal ni ibalag ni nasay bilang. Nasa ratiuntan na nagagawa ng aksidente involving motorcycle at ating tanagagi walay suggestion da. Walay taluran impalapag dan system-wide solutions. Impalapag da atatang tanagagik ay may dedicated motorcycle lanes with physical barriers. Sa gabay ito ibaga, walalay sarili yun dalan. Kargaan tayo barrier, tapian dyan tan agkay lusot-lusot. Tano ang gaputi barrier, lusot-lusot kininsan siya, malusot-lusot kayo. Insan unified enforcement application, tapian na standardized may penalties and reporting, at ang sa may route franchising model. Sikatutan so taluran solusyon da. Paano ito ipatuntuntan nanangnang tayo na ane, Kanyan man al-alwar kilabat, nagkalalo na duwaran, di balik ko mo, no, talura, ang gano talura ni, no, apatira ko mo, okay laban. Paano makaligtas kini? Pero duwara tanay. Makatalapos kilabat na batun balag at napikwar kila gauntan. Natumbala may motor, aliwalay arapon to.
Speaking of motor, araraman so ang kabliran nuluganan na sa pamilya Diskaya, nung karoman kasi nakabosan ni raid da so abong na sa pamilya Diskaya, sa nan-raid di man sa kabiyang na Bureau of Customs. Ang tayo singa pelikula yan. Tayo may jat pelikula Pilipino. No di man mandiin la on sabiray police. Pero los benos sample ko labat on sabiray police. Antoy gabay ito ibagaman at atin tanagagi. Singasayay, no walay issue, san si kilabat si katulabat lay igalaw yo. Sa katulabat lay, san kayo man kimay, un galaw. Imbestigaan, iraratan, luxury cars. No ang gapo lagi ita niya pimawaya issue, agtulagi, in Bulgar na Mrs. Diskaya, walay unyan, untan ya, luxury cars to, mambili milyon-milyon at atang tanagagi. So sakay, ay, ag kayo lagi un kimay, ag kayo lagi un kiwas, un galaw. Natanta, Bulgar, insan na nang nanyo, nihitan la, irikabiyangan na Bureau of Customs. Di bali, Jobak, kwanda ma, tawalaman lang ti panuntunan na Espanyol. Mas bali tarde kinun ka, kwanda. Ulit-ulitan titan. Better late than never. Kwanto? Gauntan. Okay, sige. We'll give them that benefit of the doubt. Better late than never. Sige. So, nilusob na natatong tanagagik. So, abong nasa'y pamilya Diskaya, ang gapoy asabian da. Duhara, so what man, ibig sabihin muli, ay walay connection damat at loob na Bureau of Customs, walalay ang itimbre, dugan de. Tanong ang gapo ko may ang itimbre, right there and there kasabida, no surprise visit itan or surprise raid itan at ating tanagagik, ay nanang nyo namin, suwad man, yaluganan, antiagawa, kasabi ngarem kalabyan, kasabi kalabyan, si mirungat so taon, si masabi, pimapawil iraraman niya luxury cars. Pimapawil di man the residential na Diskaya, nantutumbukan ira. Pimapawil iraraman niya luxury cars. Nanyutan mo't antawa, si katutay makapakulkalaw. Imbestigan nyo, so sari kakaiba yo, dita, na Bureau of Customs. Ay, walay matadaditan. Natan tapi mawil, iproseso natan na sa Bureau of Customs, no kasita sa raraya, ay luluganan, at walay kumpleto ya papeles da. Yawad tan matla, so papeles na sara may binabayaran dan taxes. Tanong luxury karatatang tanagagik, walay tax tutan. Aratan ni atatang tanagagik at inline ni kasuldungan ni nasa tay gagawon at Senado hearing sayay so impalapag na Presidente BBM ni paakrasara tay kontrobersiya at flood control projects na sa gobyerno tayo at ating tanagagig. At aside from the Senate, ayagi patimat sa Congress, House of Representatives, nan gawamat. Iimbestigan damat kuno so sarili dan natan. At sa ikwantulalantin ng Mayor Magalong, wala natin untan, imbestigaan mo yung sarili, where is fairness there? Gauntan ka pa, Brito Ajay. Yes, good morning. Good morning. Actually, imbitan dalay. Walalay, siguro, ipawit dala invitation. Pawit dala? At anapun dala, di man investigasyon. Tanan karo man at kin, ikukungkong ng Congressman Toby Chanco. Yes. Imbitan dala si Mayor Magalong. Tapian untan at nakabatan lang, no, siyupad, sari kakaibara.
Magkakaalaman na. Oh, Yun. nabitlala no syupad sari kakaibada. So directly or indirectly involved at sa tanya kontrobersiya. Ani ninyo, wadyaman so palapag. Na Congressman Toby Chanko, mainitan ang kanilang discussion sa House of Representatives karuman. Nya, dengalan tayo. Ako po yung listahan ng invited source persons. Hindi po ba man natin inimbitahan si Mayor Benji Magalong? Not for this hearing, Your Honor. Pero iimbitahan po ba siya sa susunod na pagdinig? At the future hearing. Hindi, sa next hearing? Ira to nuso. Uno ba tanto? Because nandito po kanina si Tagal. siya po yung nagsabi na wag naman akusahan yung house at pangalanan kung sino yung tinutukoy. At pumayag naman po si Mayor Magalong na tukuyin pag siya ay inibitahan ng house kung sino yung tinutukoy niya na pinakamalaki ang nakukuha na 20%. So ang tanong po, bakit pa po hindi inibitahan kaagad ng committee para malaman na po natin kung sino yung tinutukoy niya, Mr. Chair? I think we have a commitment that we will invite him. But the commitment is not on the next meeting. Kasi marami po tayong pag-usapan. In fact, gusto natin isa-isahin yung mga Sims construction, hindi yung nagpakita. St. Timothy, hindi yung nagpakita. Ito yung alam ng mga tao na gusto malaman yung katotohanan. So, ibig sabihin, we are united with Mayor Magalong on his commitment for against corruption, for him to name the 67 lawmakers, no question. But he will be required in this committee to do it under oath. State 67 lawmakers who are contractors first. Second, lawmakers who are allegedly receiving 30 to 40% kickback. That will come in due time. That is the commitment of this committee. Kasi sa sinasabi niya, ang pinakamalaking nakukuha ay yung Committee on Appropriation. So hindi pa mas mabuting i-address na po natin. Kasi nandiyan po, si Congressman Abante, nadinig ko po yung interview nyo, sabi niyo po, dapat pangalanan po ni Mayor Magalong. So ayaw nyo bang mag-present ng motion na imbitahan na siya kaagad para pangalanan namin po niya? At sinabi naman po niya na willing naman po siyang imbitahan. Sige nga, Congressman Abante, sige nga. Oo. Anti ba to eh? Hindi lang tipa ba to ng Congressman Abante? Should I make the motion now? Better, Mr. Chair, to show na talagang seryoso tayong imbitahan siya. I just have one, Mr. Chair. Before speaking, I have one question lang po to Congressman Chanco. Is this part of your interpellation or what is this? All right, part of my 5 minutes, Mr. Chair. All right. And after this, I will have no further questions because this will be my basis of seeing if talagang may pupuntahan tong committee na to o wala. Kung ayaw natin imbitahan si Mayor Magalong sa agarang panahon, magkakaproblema tayo sa credibility yan. But I think we have to state for the record as well that in many public forums, Mayor Magalong has labeled the committee as merely a Moro-Moro committee. So I think the public should look at that as well. Yes, Mr. Chair, pero sinabi niya, kahit tinawag niyang Moro-Moro, sinabi naman niya na willing siya mag-umarap, di ba? Tingnan natin kung haharap. Parang ayaw ata. Moro-moro daw. It's up to you. Mr. Chair, point of order. Yes, please. I think we should be sensitive regarding the word Moro-Moro. Oh, nitan. Delete the words because I think it was Kong Zia, who is a Muslim. It was, I think, an affront to the Muslim community. Yes, I understand it, but that was the exact statement of Mayor Magalong, labeling the committee as Moro-Moro. We will not remove it from the record, but because that is what he had labeled the committee. Mr. Chair, just Ano ba yan? Ang pinagkwi-questionan. Dami ano ha? Parang ayaw nyo eh. Sakit. Ayaw Patuloy nyo na natin ata dyan. eh.
So, yung muro-muro, Oh. bakit niya tinawag na muro-muro? Kasi meron ba naman kayo mismo imbestigahan yung sarili nyo? That's the very point of Mayor Magalong din. Yes, So, ngayon kung sinasabi ni Mayor Magalong na muro-muro, di patunayan nyo na hindi Saka muro-muro. yun, You want to respond? ang problema lang dyan, ang gusto lang ni Congressman Chanco, maimbitahan. Yes. But ang dami niyong mga sinasabi. Ay, ito si Ay, Congressman susunod. Abante. Pakinggan nga natin. Mayor Magalong will be invited. Why don't we just finish the hearing right now? We still have a lot of contractors that are waiting to be investigated, to be interpolated. So why don't we wait? Why don't we finish this first before anything else? Kung inubatan nyo may si Chanco, yes, we will invite him dito post. Okay na yung oras. Ang dami pati yung mga procedure. Nung ini-interview nga si Congressman Abante Capabrito RJ, lakas ng loob niyang sabihin ako Yes. challenge pa niya si Mayor Magalong Ba't ayaw nyo? Ayaw nyo mabulgar? Baka nako. ang point ni Congressman Chanco para mawala yung pagdududa sa lahat. Yes. Kasi Precisely. ang nababanggit yung buong institusyon. Yan. Kung ilan yon? 31? 67. O 67? Why afraid na imbitan siya? Yes. No, Di sabihin nyo, ano ba yung Quadcom? Quadcom. Yes sir, mga sir. Yes, we will invite him. Di okay. Tapos, ang Ayos kwento. na. Para kasi ang inabangan ng madlang people diyan, mga bossing, mga sir, mga kagalang-galang nating mga miyembro ng Quadcom, yung maibulgar on the record. Malaman nila yes, kung sino-sino yung mga tinutukoy ni Mayor Magalong. Yes. Para hindi lang figures ang nababanggit na 67, kundi yung figures na yon may mga pangalan din. Yes. Kung sila ay mga totoong tao o hindi. Di ba? Lumilitaw na. Unti-unti na. Sana hindi maputol. Sana hindi maputol. Baka mamaya parang yung kilala ko, nakilala mo noon. Na kung tumatala kay tuloy-tuloy pero biglang naputol. Kasi pag naputol ang investigasyon, wala na. Alam mo na. Walang period. Pag walang period, alam mo na baka may apulakitan. Yan. Kaya tumigil, tapulakitan. Yun ang impression. Yun ang magiging impression. Kaya kung may binulgar kayo, tuloy-tuloy nyo. Or baka bigyan nyo ng konklusyon, aliwan biglang akasap. Or baka, kako kapaporito RJ, baka itong ginagawa ngayon na hearing sa mga flood control projects, baka may niluluto sa likod. Ay, nako. Baka may gusto lang sa likod. Baka may gusto lang ilubog. Oo. Parang ganon. Baka may ibang intensyon. Ito lang pinafront nila para hindi ma-front yung isang niluluto nila. Ano kaya yun? Kaya nga alam ninyo kung sinong nanalo, taong bayan. Ayun. Akala nila may sandigan na. Akala nila ito totoo na. Kaya ang hiling lang natin, pagka inumpisa yung imbestigahan, may kahihinatnan. Tapusin. Hindi yung biglang nakasap. Bigyan nyo ng tuldok. Nabitin yung madlang people, kayo yung sumusubaybay sa inyo. Kaya sinabanggit ko yung kanina, Kapabrito Ajay, kasi may bagong pasabog si ate mo. Si ate na naman. May bagong pasabog si ate mo. Pero babalikan natin yan. Pagkaralaman po ng mga paalalang ito. Ang puta-putang Iren Balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi. San ang puta-putang Iren impormasyon? Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax,
brakes, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguwas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Oras na natin sa Liknay Valley, alas 8:04 na po ng umaga. Galop kantabi ni siyempre sari magteriuran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magterilingkor, magteriuran ka paborito, Joseph Kanilang Bacani. Bilis ng oras, ano, lalo na yung mga issue natin talagang, nako, dapat pag-usapan, di ba? At siyempre, binabati rin pa natin, binabati natin yung mga aga, ng maaga, si Sir Jerry Domingo. Sabi niya, nag-text siya sa atin, kapaborito RJ. Sir Jerry, good Sir morning. Jerry Domingo. At mamaya may mapapakinggan po ninyong kanta ni Sir Jerry. Oy. Sabi niya, good morning gentlemen. Maaga pala kayo nag-umpisa. Sana mabahan na tayo ng good news. Makapaulaw-lakan to. Good news? Gusto niyong good news?
Dalawang opisyal dito sa Pangasinan, sinibak. Sinibak ba o nag-resign? Yan, good news. Ay, good news ba yan? Ay, bad news. Bad news pa rin, Bakit sinibak? Yan. Alamin natin. Ano yan? Sino yung mga mataas na opisyal yan? Oo. Bakit kaya sinibak? Ano bang nangyayari? Anong kanilang kasalanan? Nako. Ang dami Ang daming mga para sa pangkabutihan. Sige. Gusto ko yan, yung mga nagkakamal ng limpak-limpak na salapi. Kung hindi pa nabulgar yung yung investigasyon sa Senado, hindi pa yung natalakay mo, hindi pa gagalaw yung yung Bureau of Customs. Ano ba yan? Di ba? Ay, socialist, hintayin pa ba? Hindi ba dumadaan sa mabulgar? Hindi ba dumadaan sa inyo yan? O dumaan, tulog kayo? Hindi nyo na alam na dumaan. Ay, nako, napaghahalata na, kapaborito Joseph. Yung mga pangyayari, sabi ko nga. Ano ba yung mga investigasyon? Sabi ng kumpare kong manginginom. Ngingas kugon ba? Ano ba yan? Kasi naghihintay din sila ng resulta. Oo. Di ba? Yes. Ay, sige. Batiin mo muna. Okay, Madam Emma Alipio, good morning. Sabi niya, good morning po, Sir Idol Joseph, Sir RJ. Greet ko pa Sister Perla. Birthday to Nathan. Oy! Happy birthday. Happy birthday, Madam birthday Perla. kahapon kay Action Joel Balolong. Birthday niya. Happy birthday, Joel. Siyempre ang pagbati mula kay Madam Emma, kay Nanay Bihing, Nanay Konsing, Kagawad Esperanza, sa kay Ate Bebot. Ayun, kay Ate Bebot. Madam Bebot, good morning. And siyempre kay Madam Ja. Yan, di ba? At kay Gina Sin Tawataw, maabigya kabuwasan kapaborito tan kalyados Sir Joseph and Sir RJ. Kwanton, yung baha nandito pa, pero yung luxury cars wala na. Kwanton, bumalik yung mga luxury cars. Lulugayin ko sa pinablikon luyag na Zambales. Salamat kapaborito, Kwanton. Wala matsunan text sa Kwanton ng Sir Dennis. Kung hindi dumaan si Krising, walang nabuking. Tama naman. Sa flood control projects. Kasalanan mo ito, Krising. Yan. May kung bakit kami ay nabuking. May tumatawag pa. Baka si Romji to. Mamaya na, Romji. Ay, Romji, good morning. Sa Kwanto, have a blessed Wednesday. Binabasa na. Yan, happy Wednesday, matad si ka, Sir Jerome. Nathan, wala na yung tatawag. May tatawag sa akin. Sige lang. Sige. Tuloy mo lang at ngayon, titingnan ko. At the back of this controversy, sa nangyayaring mga committee hearing sa Senado at saka sa Kongreso na naganap yesterday, ay may pasabog muli si ate. May pasabog si Senador Amy Marcos at Tatang Tanagagik. Ano kaya yung pasabog ni Senador Amy Marcos? Ito po, pakinggan muna natin si ate at kung ano yung pasabog na yan na kanyang inilahad, isiniwalat kahapon sa madlang people. Sabihin, napakasimple ng mga pangyayari dyan, nagkakagulo sa ombudsman dahil hindi sila nagtagumpay sa PI, mga PI nila. Hindi rin sila umubra sa impeachment, kaya narito na tayo ngayon. Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si VP Inday Sara bago mag-2027 at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte, baka pati ako. Yan ay sa gitna ng paghihirap ng mga Pilipinong binabaha ng tubig, ng korupsyon at ng kawalang aksyon. Tinutukan ko ang Plan A nila na People's Initiative Chacha.
Binuking ko ang Plan B, yung impeachment, para mawala sa landas nila si VP Sara sa 2028. Ngayon, nasa Plan C na po tayo, sa Ombudsman naman. Noon pa'y nakita ko na, kaya ako nagsampa ng kaso nung May 2, nandun ako sa Ombudsman. Kung hindi kayo titigil sa pamumulitika, mag-asaran tayo. Hindi ko rin kayo tatantanan. Parang may tinutumbok kita mo kapaborito RJ. Parang may pattern. Habang mainit ang controversy sa flood control projects, hindi natin namamalayan, mainit na rin pala ang labanan sa Ombudsman. Ano yun? May natanggap pa akong info, kapaborito RJ, na isa sa mga nakaupo sa governing body na tawag nito, sumasala sa mga aplikante na maging ombudsman. Yung OIC pala na ombudsman, sinasabi yung kanyang misis is the classmate of the Justice Secretary sa UP College of Law. Parang nako. At sabi nga, yun nga, mainit na sinabi ngayon ni Senador Amy Marcos na yan yung Plan C. Kinakailangang makaupo si DOJ sa ombuds nang sa ganon mapakulong si BP Sara. Ganun ba yun? Alam mo, may may siyempre pagka nagsalita si atapang. Oo. Si Senadora Superati Kasi siyempre yung mga ganyan bagay, siyempre you need to prove it. Di ba? Where did you get that information? Ba't inunahan mo kami? Pero binubulgar na niya. Di ba? Ibig sabihin, malawak din ang galamay ni ate mo. Meron siyang baka yung gumagana yung kanyang intelligence fund. Kasi makita mo, una sinabi niya, hindi sila nagtagumpay doon sa PI. Ano yung PI? Ano yung PI? Parang nabanggit niya. People's Initiative. People's Initiative. Yun. Matatandaan nyo yung nabulgar yung People's Initiative. Nagbigay sa kada miyembro ng House of Representatives ng certain amount. Maghalap lang ng mga signatures. Ayun yung pagka pinatawag ka, may balloon. In the form of ayuda, ganon, di ba? Nabulgar yun. Binulgar yun ni Senadora Amy Marcos. Pangalawa, ito yung impeachment against BP Sara. So hindi sila nagtagumpay sa Plan A, Plan B, ngayon Plan C. Yun na, sinasabi ni Senador Amy Marcos. Gusto ko yan. Vitamin C pala yung gusto ko. Hindi vitamin C. Nako. So, ang dami siring anong tawag nito to? Yung naka-pattern, nakasalang. Yes. Na mga plano. Pero alam po ninyo, mga kaibigan, mga kapaborito, kung ang plano mo ay manlamos, di ba? God is always there to watch you. Tama. Hindi niya yan papayagan. Tama yun. Di ba? Gagawa siya ng mga kaparaanan para, di ba? Meron nga ako napakinggan si isang pare, kapaborito RJ. Wag ganun, wag kayong mag-isip. Napakaganda ng kanyang mensahe. Sir Nick, pakitignan nga yung father, si pare, yung kanyang mensahe. Ay, nako. Napakaganda yung kanyang mensahe, kapaborito RJ. Kasi ito ang sabi niya, hindi naman talaga masamang yumaman. Oo. Pero siyempre, dangkaan nyumot. Dangkaan nyumot at atang tanagagi. Ito, pakinggan natin ay forward ko ulit sa iyo, sir, para ma-i-play natin at ma-air natin yung mensahe ni Father at baka sakali mabuksan yung kanilang kaisipan, yung kanilang puso, at makaisip ng tama, kapaborito RJ. Lalong-lalo na yung mga Pero Los Benos,
nangungurako. Di ba? Di ba? Tabo hindi lang tabo, timba. So pangkakaurda. Oo. Anong timba? Baka batya pa o kaya panggana. Wajap, dagalan tayo si Father. Nanto may mensahe ito. Flood, our landslides are not product of natural calamities but of corruption. Matagal ko na sinasabi yan. Na kaya tayo lumulubog sa baha, hindi dahil natural calamities yan. Produkto yan ng korupsyon. Nakabaon tayo sa utang, hindi dahil tayo mahirap, kundi dahil tayo ay kinukurap. Ayaw nating aminin. Ayaw nating tanggapin. Ang malungkot na kwento ay, alam mong kurap, niluluklok mo pa rin. Di po ba? No? Sinong sisisihin? Alam nga namang ako. Di ba? Mga minamahal na mga kapatid. We are a product of our choices. It is not that you are corrupt, but what happened to people because of your corruption. It is not that you are sinful, what happened to other people because of your sin. That is the bigger question. Hindi masamang maging mayaman. Hindi masamang tayo'y maging matagumpay. Hindi masamang tayo umunlad. Basta hindi tayo nagnakaw. Hindi tayo nandaya. Maganda ng kanyang mensahe. Saan parokya yun? Sa Maynila yata yun. Sa si Maynila. Father, Kasi yung sinasabi natin, because of the natural calamity, kaya nabunyag. Sabi nga, diba? Di ba may isang congressman somewhere in Mindanao, nagsabi niyan, bakit hindi natin tignan na ito ay kagagawan din ng nature? Kwento. Hindi Kaya nga Kaya nga tayo nagplano to protect yung effect ng nature para hindi ho mag-suffer yung inyong mga kababayan. Because of yung pangungurakot, ginawa niyong substandard, ayan na yung dapat nating sanggain. Anong panangga mo? Kumbaga may laban, ayan, pana-pana noon. Di ba? Ano yung kinakabit dito sa braso? Di ba bakal yun? O kaya, sapo, may sapo. Pansapom na pana. Shield. Tapos ang nilalagay mo yung manipis lang na lata. Di yung panag, may pana, naka. Ganun yun. Ay, socialist. Sabi nga tama nga naman, kung hindi nyo kinurakot, dinaproprotect na natin yung ngit ng kalikasan. Sabi nga ng isang abogada, na vlogger din, may mental issue. Mental issue. May nagsabi noon. Ay, socialist. Kanya-kanya ho tayong opinion dito. Pero syempre, 'di ba? Kaya nga pipisay-pisayon natin at 'di ba? Natubukti mo kung sino talaga yung may sense yung mga sinasabi. Yung mga iba naman to protect. Para samburan may tirad si kara. Kaya kung minsan, para naalaw kayo. To protect. Sinadjad Congress, ibabagadan po protektaan danatan. At sa tigagaon dan, investigation. According to Mayor Magalong is more moral. Tapos sabi nung isa, may naman dahil baka nasasaktan naman yung mga kapatid natin. Na nasa ganyang yung mga Muslim. Pero nga, sabi nga naman nung isa is, sino yun yung hindi, dahil hindi natin kailangang i-omit. Dahil yun yung word na ginamit. So, may naman. May rason. Ang sabi naman ni Sir Manny, moderate your greed. Sana. Pero wala greed. Ang tawala lang si Karay, santimban, kaya mananot, ang tagabay deot. May anong tawag yan? Sakim. Laanda ni namin, hanggang sinsilyo, sige ba? Say tawag dito. Akin ta, jad sari totoo, pero los benos, kung palantira may arom ka paborito arjen, na andan, wala tayong contentment. Yun hindi satisfaction, di ba? At satisfaction. I can't get no
Satisfaction. Kaya nga kahit mayroon ka na, diba? hindi ka kamandoon, tanggapin satisfaction mo. Yun. Matuto kang masatisfy kung anong mayroon ka, wala kang problema. Yun. Enjoy life. Yun. Kaya lang mayroon ka na kanina sasatisfy Correct. At wala kutsem, bali-bali, wala service mo. Siga, papangarapon mo nira may luxury car. Di man tipong ka, ang gapoy, na alam, di man kurakot ka, magnakaw ka para satisfaction guaranteed. Basta nandun ka sa sa buhay mo, na-satisfy ka na, okay na, wala na, no problem. Di ba? Pero ang dami talaga, biruin mo, ilan yung anak nung nabulgar? 4. Tapos yung kanyang mga luxury vehicle, 28. Oy. Nako ha. Share, please. Share. Ay, nako ha. Ay, good morning. Mayroon kayong kalaban, si letter K. Yon. Sino yon? Karma. Yun na yun. Kala ko conscience. Letter C. Conscience naman. Conscience. Sa Tagalog, letter K. In English. Tama naman. Conscience. So, letter K. Letter K. Ako ang inyong konsensya. Yan na, si Karma. Sige. Okay. Kay Sir Bernard Masaoy, good morning. At kay Sir George Kokia, sabi niya maabig kakabosan at kay Sir Jobac, Sir RJ. Lugayan niyo pa'y kaanakan ko ya si Jacob Perez. Birthday to natan. Na umanday bugalyon. Oy, happy birthday, Jacob Perez. Oy. Yung nakuno ba yung listing, yung na-browse niya, Ni Konsyala Dada. Meron ako. Ganito kakapal. Ayan, mamaya ha. At mamaya nga pala. Sa last part. Sa mamaya. Sino yung mga namamayag pa? Yun. Ma-interview natin si Councilor Dada mamaya. Interview natin. Okay. Kay Madam Cecilia Morante, good morning mga idol. Pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. Oy, Batutay, good morning. Good morning. Ganda ng name mo. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Bakit kaya Batutay? Ay, nako. Napapaiba ako ng isip pag sinasabing Batutay. Batutay. Pero I like your name, Batutay. I like the sound. Yes. You like the sound? Yes. Sounds familiar? Yes. Okay. So, meron tayong hawak dito mga kapaborito. Ito yung sulat ni Councilor Dada Reyna, address to the Vice Mayor, to the Majority Floor Leader, to the Chairman ng Committee on Infrastructure, at saka Secretary to the Sangguniang Dagupan City. Request for inclusion of proposed legislation in the agenda for the next regular session. Sekwanto jay, their Honorable Vice Mayor Kua, Honorable Councilors, and Sir Rabanso, good day. With utmost respect and humility, I respectfully submit for inclusion in the agenda of our next regular session the following proposed legislation which I have authored with the Committee on Infrastructure as a sponsor. Proposed resolution, a resolution directing the Committee on Infrastructure to implement the mandate of a full transparency, accountability, and regular monitoring of all flood mitigation projects in Dagupan City from 2016 to 2025. And thereafter in coordination with the City Mayor's Office, City Engineering's Office, and City Planning Office, pursuant to the proposed ordinance, the Dagupan City Flood Mitigation Transparency and Accountability Ordinance of 2025. So yan, i-address sa Committee on Infrastructure. Which is the chairman is her cousin. Councilor Carlos Liberato Reyna D4. May beloved pinsan. Yes. Sige. Siguro susuportahan yan. Tingnan natin. Kasi di ba? Inquiry ito. At saka ito, kasi gusto siguro makita ni Councilor Dada. Kasi from 2016 pa to up to the present, na mayroon na tayong mga flood mitigation projects na ginawa dito sa lungsod ng Dagupan. But the question is, again, bakit binabaha pa tayo? So diba? Yan ba hindi maharang
ang question ko lang may agenda. At kung may agenda, siya lang magsasalita dyan. Hopefully, kapaborito kasi alam mo naman, nag-iisa nag-iisa siya. So, siyempre, he need the support. Yes. Of her, Let's see us going to support and sino ang sumusuporta din sa good governance. Saka alam mo, wala naman problema dyan, konsehal basta ginagawa mo yung dapat. Diba? Kahit nag-iisa ka. Tingnan natin kung at sa least, next. hindi yung parang nandyan lang. Wala akong magagawa. Hindi na ako kikibo. Parang ganon. And despite the fact na wala siyang kasama sa office, wala siyang staff. Parang yung narinig ko, parang napipiti ako sa kanya. Napipiti ka? Bakit ka mo? Bakit? Di ba, nag-request ng recess to get yung kopya. Kasi at nag-request to assist her ng staff, ng regular staff ng sanggunian because wala siyang staff. Yung staff sa office. Di ba? Hindi ba kayo naawa sa ganun? Dapat sana itong sulat niya na Xerox na at bago siya mag-avail ng kanyang privilege speech naipamudmud na niya sa mga kapwa niya councilor. But unfortunately, because wala siyang staff, he cannot do the Xeroxing, yung kopya, at para maipamudmud sa kanyang mga kapwa councilor. So, nag-privilege speech muna siya. Kasi yung may staff, ito para matalusan ng ating mga tagapakinig. Kasi naobserban ko yan nung nagko-cover pa ako dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Before the session, mag-start, nandun na sa lamesa ng mga kagalang-galang na Junta Provincial, yung kanilang mga staff. Good morning, agenda. Tess. Yes. Si Joey Reformado. Good morning, Joey. Good morning. Dala-dala na nila yung mga folder. Yes. Ilalagay na nila doon at nakabantay sila. Kasi kung may kailangan, sisinyasan lang. Yes. Pero nung narinig ko yung privilege speech, parang nag-request. Naluha ka ba? Ng 2 minutes recess just to get the copy. Yes. Tignan mo yun. Para natalusan na saray dumarangal, nakakulang tumat. Dapat ibigay. Ba't kasi hindi binibigay? Actually, kapaborito, Ajay, may nagtanong pa, asan si Councilor Dada? Hindi ko makita sa video. Andun po siya. Kaya lang hindi nila pinopokus yung video sa kanya kapag siya pinagsasalita. Yung sa Binmali, mayroon pala na staff din. At least nabigyan siya. Yung nag-isa din na opposition. Si Councilor Ariel. Pero sa Dagupan, totally until now, kala ko mayroon. Yung narinig ko yung tapos, bigyan nyo na. Tapos bigla akong makakakita ng so I pity her. Tapos bigla ako makakakita ng picture, kapaborito RJ. Anong sinasabi sa picture? Ang sinasabi sa picture is this, na sila ay umaaten ng isang transformative leadership for elevated governance. Ano yan? DILG. Kasi mayroong nag-post nakita ko. Lahat ata. Transformative leadership for elevated governance. Ano ba yan? Tinitikis. Parang gano'n. Maiintindihan kaya nila ito kung ano ibig sabihin ng elevated, transformative leadership for elevated governance? Pagka nautit ka la, takdang ka la. Diba? Ang mantala may obsolete la. So, walnunot mo. Elevate mo matla. Diba? Transformation. Diba? Pagbabago. Nako. Wala ba? Wala mong pagbabago. Okay. Yun lang ang reaction ko dyan. Okay. Tutuloy po tayo. Mamaya-maya ma-interview po natin si Councilor Dada pagkalalam po ng mga paalalang ito. Ang puta-putang Iren Balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang Iren Sunata. Tanging ikaw ang katabi.
San ang puta-putang informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-655
0917-956-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Alas 8:34 oras na natin sa Liknay Balik. Kalup Kantabi ni siyempre sa rin magtariuran ka paborito. Amigo RJ Jimenez at your service always. Tan sa magtarilingkor, magtariuran ka paborito Joseph Kanilang Bakani. At sa yung bugtatatan tanagagik at unong at sa amin ni baga tayo ni naman, wala na linya tayo na telepono si Councilor Librada Dada Reyna. Tapyan jaruntan at napituyawan tayo at sa atin nagagawam at sanggo niyang panglungsod at sa rin kaplusan. But antistutan, wadyanin mangitan na lugay at sakitay namin. Magandang umaga po sa inyo, Councilor. Magandang umaga po sa lahat po ng tagapakinig o taga-subaybay po ng DWJE po. Magandang umaga po sa lahat. Opo. Yes, good morning. Inyo, Sir Jobac and Sir RJ. Good morning po. Good morning. Yes, good morning po sa inyo, Councilor. Councilor, na-play namin kahapon yung iyong privilege speech at sabi nga ng aking partner dito sa Kapaborito RJ, naaawa siya sa iyo dahil wala ka pa ring staff hanggang sa kasalukuyan? Opo, hanggang ngayon ako po ay walang staff, wala rin po akong makinarya, wala rin po akong consultant, pero ganun pa man din po, kahit mag-isa lang po sa abot ng aking makakaya magtatrabaho pa din po ako. Surviving, madam, ha? Opo. So Kapaborito Josepha, may gagamitin akong terminology. So hindi ito sagabal para ipursige ang iyong laban, madam. Opo, pursigido po akong magtrabaho po para sa Dagupan po. Yan. Dahil yung tiwala po ay talaga naman pong pinangahawakan ko po ng maigit. Ma'am, Councilor, meron po kayong doon sa inyong privilege speech kahapon. Ay nung isang araw, meron po kayong proposed resolution directing the Committee on Infrastructure na mag-implement ng the mandate of full transparency, accountability, and regular monitoring of all flood mitigation projects sa ating lungsod from 2016 to 2025. Bakit 2016 to 2025? Council, good morning. Kaputol. Yes po. Yes. Councilor, doon po sa resolution po ninyo, you're asking na magkaroon ng full transparency, accountability at regular monitoring sa lahat ng mga flood mitigation projects. Yes, go ahead, Councilor. Simple lamang po at malinaw po yung aking panukala po na idinaan ko po ito, syempre tumusunod tayo sa tamang proseso po, no? Idinaan ko po ito sa Committee on Infrastructure po sa pamumuna po ng aking pinsan na si Councilor Carlos. Yes. Sa Committee on Infrastructure. Simple lamang po yung aking panukala na magkaroon po ng regular monitoring at reporting po ng lahat ng flood mitigation projects meron ng Dagupan po. Ilabas po sa publiko ang status po ng mga projects para alam naman po natin lahat kung alin po yung mga natapos or yung mga ongoing o yung mga proyektong hindi po nasisimulan. At syempre po, kung meron pong kapabayaan o may makita ang committee na pagkakamali, dapat mahanap po ng solusyon o gawan po ng solusyon. At kung sakaling may makitang may nagkamali, dapat din po syempre may managot po. Okay. Actually, Councilor, kanina na pag-uusapan namin ni partner ko, from 2016 pala, meron na tayong, up to the present, meron na tayong mga flood mitigation projects. So, from that time on, mula sa taong 2016 hanggang sa kasalukuyan, ang tanong namin sa sarili namin, Councilor, bakit binabaha pa rin tayo sa Dagupan City? Yun din po yung katanungan ng lahat. Lahat na despite of yung mga mula 2016, actually yung
listahan po na binigyan ko din po kina Councilor Carlos. Nakuha ko po yan sa DPWH website. Doon ko po nalaman na since 2016 hanggang ngayon to the present, meron talagang tauna na flood mitigation projects. Kaya nga po, ang tanong ng lahat, bakit binabaha pa rin ang Dagupan? Yan. Diba po? So dapat po, bigyan natin to ng pansin. Tuunan natin ito, suriin natin kung ano pa yung kulang, ano yung dapat gawin. Yung gano'n. Kaya nga po, I rely sa ating Committee on Infrastructure. Oo. That is, and to our understanding, that is the very reason why nagpasa kayo nitong resolution, full transparency, accountability, and regular monitoring sa lahat ng mga flood mitigation projects sa Dagupan. Di ho ba, Councilor? Opo, tama po. Dahil isa po sa trabaho natin sa konseho yung tinatawag na oversight. Tungkulin po ng mga konsehal at kami po nabantayan din po yung pondo ng bayan po. Tama po yun. Oo. Pero Konsi, may napapanood kaming video ngayon na while you are proposing for a full transparency, accountability, and regular monitoring, pero mukhang isa daw kayo sa mga rason kung bakit yung mga flood mitigation projects ng Dagupan nabibinbin daw. Ganun po ba? Actually, nakakatawa. Nakakatawa kasi pag regular session, sa video po wala ako. Pero pag patungkol po sa paninira, yung mga splice video, nandun po ako, napansin niyo po. Oo nga, nakita ko biglang may mukha ka. Ako pag may paninira. Pero pag may kagandahan naman po sa regular session, wala po yung mukha ko. Ma'am. So, hindi ko alam kung ano talaga yung purpose talaga nung reels na yun. Malungkot po, nakakalungkot po dahil mismong si Mayor Belen Fernandez pa ang nag-share ng reel. So yun po na parang lumabas na masama ako doon. Tapos ang pinag-uusapan po doon sa Reels yung budget nung 2023 hanggang 2025. 2026 na po ngayon. So, and nung 2023, 2024, 2025, yan po, naipasa po yung mga budget na yan. Bakit po sa akin hinahanap yung flood mitigation project? Naipasa po yan, hindi po re-enacted budget sa mga yan. So dapat pong ibalik ata sa ehekutibo yung katunungan kung saan napunta yung flood mitigation project. So yun po, hindi ko po alam kung ano pong purpose nung reels na yan o para masira po uli kami o I don't know po. Ma'am, matanong lang kita honestly. Pero, honestly, ma'am, doon sa reels na yan na napanood mo na rin, nasasaktan ka pa or you are used to it na? Siyempre po, tao lang po ako. May pakiramdam, di ba? Nasasaktan tayo. Diba? Naiinsulto tayo. Kahit na magandang intention natin, tayo po'y napapasama. Diba? Tao lang po, nasasaktan po. Pero alam niyo po kahit na ipalabas nila ng paulit-ulit o maglin lang sila dyan sa mga videos na ginagawa nila against me, against sa kasama ko, hindi po natin may kakailang katotohanan. Hindi po natin may kakailang katotohanan na ang kaliwa ay kaliwa, ang kanan ay kanan magpakailanman. Pero hanggang ngayon, binabaha pa rin ang Dagupan. Okay. Ma'am, diba, lubog ang Dagupan. Okay. Yan po ang katotohanan hindi po kayang pagtakpan. Meron nga akong follow-up question doon sa resolution. Konsehala, kayo ba umaasa na ito'y maaktuhan ng inyong pinsan dahil sa kanyang chairmanship mo ito nire-request na mapunta? Unang-una po, wala po akong iniisip na negatibo patungkol po sa aking pinsan. Hindi po. Okay. Naniniwala po ako sa kanyang kakayahan na
ito po ay haharapin niya sa konseho. Dahil siya po ang napagkatiwalaan bilang chairman ng Committee on Infrastructure. Maganda naman po yung aking panukala, yung aking resolution at ang aking ordinansang sana po ako umaasa na harapin nila ito sa sanggunian. Yes, at pagtutuunan po ito ng pansin. Okay. Dahil po ito po ay patungkol din po syempre sa yung ating problema sa pagbabaha. Nararapat lamang pong pansin nila ito sa konseho. So yun ang pakakaabangan ng ating mga kasyudad konsehala. Thank you. Okay. Oo. Councilor, maraming nagsasabi na maganda daw yung pagdating ng Bagyong Krising, Bagyong Emong, dahil naging eye-opener ito. Naniniwala ba kayo doon? Opo. Isang pagpapaalala na rin sa atin na mga bagyong dumaan sa atin, pagpapaalala na wag natin pababayaan ang ating kalikasan, yung pagpapangalaga natin sa yung pagtapon ng basura, kumbaga yung environment natin, pangalagahan natin. Okay. Ngayon, lastly, Councilor, kung sakali magtatalaga sila bubuo sila ng programa to solve the flooding, honest program na to solve the flooding in Dagupan City, will you be one with them? Of course. Dapat maging parte tayo sa solusyon. Hindi tayo pwedeng maging sagabal sa solusyon, di ba? Pero madam, parang may nai-insecure sa beauty mo kasi lagi kang hindi nakafocus sa yung camera pag ikay nagsasalita sa sanggunian. Ganun po ba? Ewan ko nga ba kung bakit ganyan ang kanilang strategy against me. So, pero sa Reels, meron mo ako to, medyo so, yun nga lang, sa paninira lang Opo. Konsi, kung sakali may development dito sa iyong resolution, please feel free to inform us para ma-update naman kami. Yes po. I will po, Sir Joba. Okay. So, Councilor, your message to the people, to our people in Dagupan City. Ito po, ang aking mensahe po, sana po hayaan lang din po ako ni Mayor Belen Fernandez gawin ang aking trabaho sa konseho. Huwag sana pong personalan, trabaho lang. Alam niyo po, Sir Jobac, Sir RJ, wala po akong makinarya, wala po akong staff, wala po akong consultants. Ang tanging pinangahawakan ko lamang po ay yung tiwalang ibinigay sa akin ng Dagupan. Yun po, trabaho lang, wala po itong personalan. Yun po, ay pagdasal po natin ang ating syudad na Dagupan, ay pagpatuloy lang po natin ang malasakit syempre at pagmamahal po sa ating lungsod at sabay-sabay po tayo, Sir Jobac, Sir RJ, na magmatsyag sa ating syudad. Okay. Thank you so much, Councilor Dada. Salamat po. Opo, thank you po. Okay. So yan po mga kapaborito, si Councilor Maria Librada Ferreira, ang nag-iisang sagabal? Ay, hindi. Hindi naman. Ang nag-iisa pang tumatayo para ipaglaban ang lungsod ng Dagupan. Yun ang tingin sa kanya pero sa palagay ko naman sa pangkamongan lumalaban. Di ba? Yes. Di ba? Yan, bilib ako sa mga konsehal na ganyan na talagang pagka yung kapakanan ng higit na nakararami nandyan. Tulad ni ni good governance sa aming bayan. Parang tahimik siya ngayon. Si Randall Bernal, di ba? O sino pang makilala natin? O diyan sa Kalasyaw, si Wow. Si Councilor Elias. Good morning, sir. Si yung kaibigan natin, hindi ko naririnig Sino? Si Councilor pare Edwin Bautista. Kumusta ka na diyan sa Pusurubio, pare Edwin? Yan, kumusta ka Edwin? Tumawag ka lang kung may gusto kang iparating naman. Sabi nga ni Mayor Bico manindigan. Yun. 'Di ba? May paninindigan. Oo, kasi pag nanindigan ka,
Wala na yung isang konsehal na naninindigan Wala na si Gabriela Silang. Gusto ko rin yun may mga ganun ba? Yung fighter, mga ganun. Konsibuday. Oo. Talagang kung alam mong may karapatan ka at para sa taong bayan ng inyong pinaglalaban, manindigan ka. Manindigan ka. Okay si Sir si Mayor Vico Soto. Yun ang Soto na the best. Yun. Di ba? May kilala ka na ibang Soto? Soto speak? Okay. Pero ito, sabi ni Mayor Magalong, hamon sila ng hamon. Pero wala namang pinapadalang notice. Yun! Mabalik tayo dyan. Kaya nga nung napakinggan gayon yung pinakita natin ng una, na kini-question lang ni Congressman ano yun? Chanco ba yun? Si Congressman Abante. Hindi, yung nag-question. Si Congressman Chanco. Wala pa si Sir Magalong. Bakit walang invitation? Ang dami pang mga di ba? Mga sagot. Sana, sige, sa next hearing na lang. We will invite him. Hindi, okay na. Pero maugo ngayon ng balita, Kapaborito RJ, na baka masali si Mayor Magalong sa independent commission na pinaplanong buuin ng Pangulong BBM sa flood control projects. Pero nung na-interview siya kahapon, ang sabi naman niya, I do not want to talk about it until buo na. So hindi pa namin nabubuo ang plano. Pero may nakakalito na naman Parang may gumugot-gut Bakit? Yung binulgar ni ni Senadora Amy Marcos, di ba? Yung plan A, plan B, plan C. Siyempre, yung karga lamuted, kala problema ang talamat. Kapaborito Joseph. Yan talaka yun. Oy, maganda to. Sumintro muna tayo dito sa investigasyon. Sa mga ngayon lang kumilos nung nabulgar. Alam mo na, yung pag-iimbestiga nun sa mga luxury vehicles. Yes. Ito, sabi nung isang listener natin, wala kabat ko. Ang tawag namin sa kanya, Mr. 40%. Sino kaya yan? Mr. 40%. Mr. 40%. So, lalaki yan. Lalaki. Mystery. Itits yan, itits. Itits. Kasi lalaki, mister Ano yan, kumukuha agad ng 40%? Di lang natira, 60 na lang. Lapas mutan. Kasi ang alam ko, noon is 20. Tapos may isang itats, babae naman, sa kanya daw 30. So gumaya yung iba. Naging 40. Parang porsintuhan yan sa sa publication dati 30 lang hanggang sa nagdirekta na yung may-ari, wala nang mga agent. Binigay na sa mga secretary yung 50. Sayang din kasi bibigay ko pa sa agent, sa akin na lang kwentuhan. Hindi, para makuha na niya. Si secretary naman naghahaman, ginusto na niya, binitawan niya yung mga dating kapartner niya. Ay nako. Kayo mag-ingat kayo sa PhilJeps na yan. May mga kunwari nakikibiding, pinapipirma nyo, pero wala naman. Pag nakausap ko si Mr. Good Governance, sasabihin ko yan. Ingat kayo dyan, alam ko yan. Dahil dinaanan ko yan. Lagot kayo dyan. Okay. May alam ako dyan, parang magalong na rin ako. Pwede magbulgar tayo ng mga katiwalian kung gusto natin na mabago ang sistema. Sabi nga ni Sir Manny, speak your clearly and honestly and listen to others. Even the dull and the ignorant, they too have their story. Pwede din. That's an excerpt from Desiderata. Desiderata. Talagang very wide din yung ni Sir Manny. Niyang alam Yes. Ay, siya nga pala good morning sa mga gwapo at magagandang barbers ng Barber Salon for Men and Women. May problema kayo sa look ninyo. Diyan na kayo pumunta. Sigurado paglabas ninyo gwapito, pogi kayo. Yes. At saka nag-good morning na rin ako kay Ninong Bert. Ninong Bert, good morning. At kay Madam Juliet. Madam Juliet, good morning again. In fairness naman sa mga DPWH, yung iba hindi takot na mag-submiti ng kanilang courtesy resignation. Resignation. Dahil sa puso't isipan nila, alam nila
na ginagawa nila yung tama. Siguro irarason na lang nila, Sir, kaya ko lang nagawa ho yan, no choice. Kasi pinilit ako. Alam nyo na yung kalakaran. Sabi nga nila kapaborito, RJ. Pero kung akong tatanungin ako, konsensya ako. Ayoko yan. Pero not all. Kasi sabi nga nila kapaborito, RJ. When your conscience is clear, crystal clear, there's nothing to fear. Yes, tama naman. Wala kang dapat katakutan. Malinis ka Di ba? Yes. Alam mong tama yung ginagawa mo, pero sa puso't isipan mo, alam mo na gumagawa ka ng kabulastugan. Matakot ka na. And that is a challenge to Congressman Abante. Who's been very vocal of telling Mayor Magalong to, speak his mind. Siya ngayon ang chairman? Dati sino yun? Hindi siya ang chairman. Kasali lang siya doon sa Quadcom. Okay. So panindigan mo, sir. Iabante mo ang iyong karapatan na malaman ng katotohanan. Gusto ko yan. Pastor. Yung paninindigan. Yan. Pastor, iabante mo daw. Ay, pastor ba? Si Congressman. Pastor siya. Believe ako dyan. Kasi sino yung guest nila na? Ay, si yung talagang tinanong-tanong din dyan ng talagang tignan mo yung facial expression ng si PDD. Si former President Duterte. Diba? Oo. Isa rin yan sa mga nakita kong fighter din. Pero ang iba wala na. Wala na. Nasaan na sino? Si Congressman Barbers. Hindi na Barbers? Si Senator Barbers? Hindi, Congressman Barbers. Yung anak? Yung anak. Yung kasali sa Quadcom. Baka mayor na yata mayor na. Si naman yung artista natalo na dahil nag-lapse, lumaban ng gobernador. Oo, talo rin. Si Dan Hernandez. Tinalo ni Media Man, si Sol Aragones, ating ABS-CBN. Ito pa, twist doon sa ginawang investigasyon ng House of Representatives. Ang sinasabi nila ngayon daw, yung infra na nabuking sa mga multi-billion scam na yan na flood control program ng DPWH, panahon daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ay, matibag? Yung mga, yun daw, sinasabi ngayon ni Manila Representative Joel Chua. Yung mga iba. Kung natibag, mayroon yon. Nung lumala, Ghost Project na. Ghost Project. Wala na. Ipaliwanag nyo muna yung mga kwan sa 2025 budget. Bigyan nyo si Congressman Chanco ng hinihingi niyang kopya. Yung special committee yata, small committee yun. Yan mo mahalata Para makita kung may insertions o meron o wala. Ano yung mga insertions na yun at saan napunta o wala. Saka diyan mo makikita yung mga nagpupursige dahil diyan pala makikita mo na clear sila. Yes. Doon sa mga nababanggit na 31, out na sila. Kung tinitingnan mo, kukutan mo ito, nagpupursige, out na siya. Pero kung ito dinidili or what, magdududa ka. Di ba? Yes. Ay nako, ngayon pa. Karamihan sa ating mga kababayan, very observant na ngayon. Di ba? Alam na nila yung nangyayari sa kapaligiran. Sa social media pa lang. Punong-puno na sila ng kaalaman. Sa social media pa lang matututo ka. Wala kang may tatago sa social media. Kaya lang, syempre, ibig mo may scam. May fake news. Di ba? May mga fake news, di ba? Yes. Yung mga kaya maging mapanuri rin kayo. Hindi lahat ng nakikita nyo dyan, yun na yun. Yes. Hello, good morning kay Sir Gianni, kay Abiab, kay Madam Milagros Zamora. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. At syempre sa mga nakikinig pa rin po sa atin, good morning sa inyong lahat. Tingnan ko kung may bumati pa kapaborito, RJ, at nagbigay ng kanyang reaction. Sabi ni January Aquarius. Okay. Kay Mylene muna, kay Mylene Alvaro. Good morning, Sir Joseph, Sir RJ. Lagi akong nakikinig sa inyo, Sir, araw-araw. Di lang nakakagreet lagi. Always present ako sa DWJA. JE, paborito. Lugayan ko pa'y asawa ki Intoy Wapson. Ingat lagi. Love you. May award na siya. Malapit na sa December. Sabi naman ni January Aquarius, amateur videographer ang nagdo-document ng exposition. Kung ayaw ilabas sa video ang mukha ni Consi Dada kasi siya ang maganda
at may tamang utak. Kwanto ng January Aquarius, ha? Ano yan? Baka liknaan. pwedeng, liknaan to ya. Baka pwedeng sa City Plaza na lang ang regular session gaganapin para marami ang witness kung ano ang totoong nangyayari sa session. Kwantoon. Kay Sir Jerry Domingo, good morning again, watching from his office. Yon. Saan ang opisina niya? Dito lang Diyan sa may, sana yan? Sa Mora ba yun? Galban. Oo, Ay, sa may gandang, Galban. magkape. Kay Engineer John, good morning. Sa Palm Trading. Yun. Sa sponsor ng kape, good morning. Sa sponsor ng almusal ni Sir Joey, good morning. Good morning din. Okay, good morning din. Pero ang kapalim, may oras sa ating talagagik. See you po again bukas sa isa pang edisyon ng ating Liknay Balay. Antabayan ang susunod kagad ang number 1. Akala pa kantami lalong mula sa magtariyan ka paborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtariyan ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. At siyempre, akala pa kantabay Timot at the technical side. Bukas may paparinig ako na kanta. Kasi malapit ng Pasko. Agontan. Yes. At by the way, sa hapon, antong oras man, Sir Joey, mga alas 4 onwards, ay magpi-play na rin kami ng mga Christmas songs. I like that. Oras-oras na. I-play mo rin yun si Sir Jerry. Yung morning, yung sign-on. Sign on. Request nila yun. Okay. So, sa technical side, nakalapakantambay natin, the only one, Engineer Nixon Dakal. See you po bukas, mga kapaborito, Siyempre, dito lang sa number 1 Newsec of Pangasinan. Siyempre, ang Gapi Arom, DWJE, 88.1 FM, Radio Pangasinan, paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, tan Joseph Kanilang Bakani, lignaan na balay.